susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Praise God. Hallelujah. Magandang gabi po sa ating lahat, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa gabi pong ito, narito tayong muli upang tayo po na mga anak ng Diyos
na mga tagalangit ay hindi dapat magsawang magpuri at sumamba sa ating Diyos na buhay, sapagkat ito lamang po ang pinakamainam na maiaalay natin sa Diyos upang maluwalhati at malugod ang Panginoon sa ating mga buhay. Kaya nga po sinasabi ng Psalms chapter 50 verse 23, "Whoso offereth praise glorified me." Sabi ng Panginoon, sino mang nag-aandog ng papuri ay lumuluwalhati sa Kanya. Kaya kung gusto po nating malugod, maparangalan ng Diyos, mag-glorify si God, maghandog tayo ng papuri sa Kanya. "And to him that ordereth his conversation aright will I show the salvation of God." No? Kaya pagkati iningatan po natin ang ating mga lakad, no? At inihayag natin na ang kaligtasan ng Diyos ay nandyan lamang po, ihayag niya ang kanyang katapatan, ang kanyang kabutihan. At bago po tayo patuloy na magsimulang magpuri sa Diyos, dito po sa chapter 51, basahin po natin. Ayon po kay David, ito po yung prayer niya after na siya po ay magkasala sa Diyos. No? Sabi niya, "Have mercy on me, O God, because of your unfailing love, because of your great compassion, blot out my transgressions, wash me and cleanse me from my guilt, no? Purify me from my sin. For I recognize my shameful deeds. I acknowledge my transgression, and my sin is ever before me. Against thee only have I sinned." Sabi ni David, no? Nagkasala nga siya sa Diyos. "And done evil in thy sight. You will be proved right in what you say, and your judgment against me is just. Behold, when I was born, no, na ipanganak pa lamang siya, yes, from the moment my mother conceived me, ando na po yung kasalanan sa kanya. No? I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Behold, you desirous honesty from my heart, so you can teach me to be wise in my inmost being. Purify me from my sins, and I will be clean. Wash me, and I will be whiter than snow. Make me to hear joy and gladness, that the bones which thou hast broken may rejoice. Hide thy face from my sins, and blot out all my iniquities. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and uphold me with thy free spirit. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Mga magulang kapatid, ito po yung panalangin ni David after na siya po'y kausapin, harapin ni Propeta Nathan, o ni Propetas Nathan nga during that time, dahil si David ay nagkasala sa harapan ng ating Panginoon, ang kanyang kasalanang nagawa, nag-commit po siya ng adultery kay Bathsheba. At bago yon, ipinapatay niya si Uzias na kanyang asawa ni Bathsheba. Nagkasala si David at naramdaman niya ang kirot at hapdi at bigat ng kanyang kalooban. Kaya humingi po siya ng habag sa Diyos. Humingi siya ng awa. Alam niya na ang Diyos ay mapagmahal, mahabagin. Inaamin ni David na nasa sinapupunan pa lamang siya ng kanyang ina ay ando na yung kasalanan sa kanya. Inaamin niya sa Diyos na sa tanging sa Diyos lamang siyang talagang nagkasala. Kaya ganun na lamang ang kanyang paghihinagpis. At nais nga ng Panginoon ayon sa kanyang prayer, ang sabi ng verse 6, God's desire honesty, katapatan. God's desire in our spirit is truth. No? Sabi niya, thou desirest truth in my inmost being. Ito po ang hangarin ng Panginoon sa bawat isang mga anak niya. Kaya ang sabi niya, Lord, purify me. Purify my sins. Linisin mo aking kasalanan. Gawin mo akong matuwid, malinis sa iyong harapan.
At sinasabi ng verse 10, Lord, lumikha ka sa akin ng bagong puso. Everyday po, ito po ang ating napakagandang idasal sa Diyos. Lord, create in me a clean heart. Lumikha ka sa akin ng isang malinis na puso, dalisay na puso. And renew a right spirit within me. Lord, magkaroon ng panibagong espiritu sa buhay ko. Huwag mo ko itakwil. Huwag mo alisin sa akin ang kaligtasan ng aking kagalakan. Mga kapatid, mga magulang, ito po yung prayer ni David, nais ng kanyang puso na magkaroon ng isang dalisay at tapat sa Diyos. Sapagkat ang Diyos nga po ang kanyang unang-unang tinitingnan sa buhay ng tao ay ang puso. Bakit? Sinabi ng Jeremiah 17:9, the heart is deceitful above all. Ang puso ang pinakamagdaraya sa lahat ng bagay. Sino nakakabatid nito? Sino nakakaalam nito? The heart is deceitful above all things. Who really knows how bad it is? The Lord, search the heart, sabi puro ng verse 10. And try, search all, examine secret motives. Nasisiyasat ng Panginoon, nalalaman niya ang mga nakatagong motibo, no? At siya nagbibigay ng reward, gantimpala ayon sa mga ginawa po natin. Mga kapatid, mga magulang, tanging ang Diyos lamang po ang nakakaalam ng laman ng ating mga puso. At nais po ng Panginoon, bawat isa po sa ating mga Kristiyano, mga anak ng Diyos, saan man po tayo naroon, ngayon pong gabi na ito, narito po kami upang mag-minister po tayo sa Diyos. We are not here to entertain people. We are here to honor our God, to worship our God, to please our God Almighty, the maker of heaven and earth. Kaya nga mga kapatid, mga magulang, makiisa po kayo. I believe ngayon pong gabi na ito'y mapagpapala tayo ng mga mensahe ng awit at bababa ang presensya ng Diyos upang katagpuin niya po tayo, upang palakasin niya ang ating mga espiritu na nanghihina, upang magkaroon tayo ng tinatawag na alignment in the spirit, na ayos at tamang puso sa harapan ng Diyos, dahil ang pagpapala ng Diyos ay dadaloy sa mga anak niya na tunay na may malinis at dalisay na puso, at hindi papayag ang Diyos na hindi niya tayo pagpapalain. Subalit bago niya padaluyin ang biyaya at pagpapala sa buhay ng kanyang mga anak, nais ng Diyos ng ating mga puso ay maging tunay na kaaya-aya sa harapan ng Diyos. Ayaw ng Panginoon na tayo ay mainit ngayon, bukas makalawa malamig. Nais ng Diyos na tuloy-tuloy ang ating pag-aapoy, ang ating paglilingkod sa Kanya. Sabi nga nung tema natin, do not stop. Huwag kang hihinto. No? Pero marami ngayon ay humihinto. Dahil sa trial, sa testing, sa problema, huminto sa paglilingkod sa Panginoon. Sabi roon, do not quit. No? Huwag kang sumuko. Pero marami ay sumusuko sa laban. No? Mga kapatid, mga magulang, ang sumuko sa takbuhan ay hindi makakarating sa finish line. Naiiwanan siya. At ang sabi roon, move forward. No? Don't give up. Huwag kang lumingon. No? Pakinggan mo ang salita ng Diyos. Pakinggan mo ang salita ng Panginoon. No? The voice of God. Ang pakinggan natin ay ang tinig ng Panginoon. No? Ang pangungusap ng Diyos, hindi pangungusap ng sino mang tao. Kaya nga po ang Panginoon, naglalagay siya ng mga tao niya sa loob ng simbahan upang ito na ating pinagpapasakupan ay ating pakinggan. Dahil pag hindi tayo nakinig, madidisalign ka, malalayo ka, no? Mai-stop ang paglilingkod mo sa Panginoon dahil hindi tayo nakinig sa tinig ng Panginoon. Ngayong gabi na ito, tayo po'y manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, narito po kami nagpapakumbaba sa iyong harapan tulad ni Haring David. Nag-commit siya na adultery and murder. Hindi man kami nagkasala ng ganun, Panginoon. Pero sa harapan mo, lahat kami makasalanan. No one is righteous before you, Father God. Lord, we humble ourselves unto you. Kinikilala po namin, Panginoon, ang aming makasalanan. At kung may mga lingkod ka at mga anak ka dito po sa JBLU family na hindi tama ang puso at mataas ang pride sa iyong harapan, Lord, we ask your forgiveness to each and every one. Patawarin mo ang bawat isa po sa amin, Panginoon, na nagkakasala. Tanging ikaw lamang nakakaalam ng laman ng aming mga puso at kaisipan.
Lord, kung meron mang humihinto, Panginoon, tumitigil, sumusuko, hindi kami hihinto, Panginoon. Kami magpapatuloy sa iyo dahil ikaw ang Diyos ay hindi titigil ng pagpapala at biyaya sa iyong mga anak. Sa kabila ng mga naranasan ng iyong mga anak na testing and trials at mga salita sa paligid, Panginoon, hindi kami matitinag na mag-alay ng papuri at pagsamba sa iyo, O Diyos. Ibaba mo, Panginoon, ang iyong presensya sa kalagitnaan ng iyong mga anak. Ibaba mo, Panginoon, ang iyong glory at abutin mo ang lahat na ngayon ay nakikiisa sa aming live streaming praise and worship soaking in your presence. O Father God, ngayong gabi na ito, Lord, hindi ka papayag na hindi mo ibababa ang iyong presensya, ang iyong glory sa aming mga buhay, Father God. Lord, receive all the praises, receive all the honor, in Jesus' name. Amen, amen, amen. Hallelujah. Di papayag ang Diyos, hindi na tayo pagpapalain ng kanyang presensya, ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Amen. Amen. Dapat lang na unahin ko siya sa lahat ng bagay. Ang kanyang katuwiran ay iyong isang pamuhay. Masdan mo ang mga ibon, di naghahasik mo na iipon.
Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Sinabi ng Diyos, muli. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Muli pa sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan. Muli ba lumaragas ang pagpapala? Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan. Muli pa tayong lahat, awitin natin. Lumaragas siya, say. Lumaragas ang pagpapala, say. We will declare, say. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala. Sino lumaragas? Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Yes! Sobrang pagpapala mo, Diyos. Sobrang pag-ibig mo. We declare it. Yes, Amen, Lord. Hallelujah. Ipapipigil sa pagpupuri ang mga labis sa sobrang luha, sa sobrang saya. Di napapayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Di nagkukulang sa kabutihan. Pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasap. Alam ko na sana, pero di na kaya
ang apoy sa puso ko. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan. Pag-ibig mo'y aming natikman, aming nadasal. Yoko na sana, hindi mo kaya. Ang apoy sa puso ko. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, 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 sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobrang biyaya mo. Sobrang pag-ibig mo. Oh, hallelujah. Amen, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, oh God, purihin ka at sambahin ka. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Gamitin natin, Panginoon. Panginoon, narito puso ko, ang puso ko,
sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Pinupuring, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhatiin ang ngalan mo, O Diyos. Muli pa, Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhatiin ang ngalan mo, O Diyos. Pinupuri, sinasamba ka lang. Pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhatiin ang ngalan mo, O papurihan ka.
Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, tamis ng iyong pag-ibig. Nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y magpapalik. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalik. Church, awitin natin ng Diyos lamang ang ating buhay. Ikaw ang aking buhay. Awitin natin sa Panginoon. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagpapalit. Di ka ipagpapalit, Panginoon. Di ka namin ipagpapalit. Sa piling mo ay may kagalakan. Sa piling mo ay may kapayapaan. Sa piling mo ay may kalayaan. Sa piling mo ay may kaligtasan. Sa piling mo, O Diyos, may kapanatagan. Oh, hallelujah, Lord. Purihin ka ng iyong mga nilikha. Sambahin natin ang Panginoon. Kumikilos ang Diyos kapag nagpupuri tayo sa Kanya. Come on, people of God, wherever you are, praise Him, praise Him. Praising in the sanctuary, praising with the instrument, praising with the loud voice. Oh, hallelujah, Lord. Purihin ka, Panginoon. Purihin ka ng iyong mga nilikha. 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 Purihin ka, O Diyos. Purihin ka magpakailanman. Hindi kami magsasawa. Hindi kami magsasawa magpuri sa iyo. Oh, hallelujah. You inhabit the praises of your people. Oh, halakarabayan ka. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, ikaralabakan. Oh, hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, ikaw ang aming kalakasan. Ikaw ang aming buhay. Ikaw ang aming pag-asa. Ikaw ang pag-asa ng bansang Pilipinas. Ikaw ang magpapalaya sa Pilipinas sa pagkakaalipin nito, sa COVID-19, sa pestilence na ito. Lord, ikaw ang aming buhay. Ikaw ang aming kagalingan. Ikaw ang aming kalakasan. Oh, hallelujah, Lord.
Hallelujah, hallelujah. Come on, people of God, people of the Lord, people of the Lord, people of heaven. O purihin natin ang Diyos, ang hari ng mga hari. Kumikilos siya, kumikilos siya. Bumababa ang apoy ng presensya ng Panginoon. Woo! Hallelujah, hallelujah. Yes, oh Lord. Hallelujah, Lord. Yes, ikabalarayante, hallelujah. As we minister unto the Lord is ministering upon us. Pinapalakas tayo ng Panginoon tulad ng isang agila. Pinapalakas tayo ng Diyos. Binabalik niya ang ating apoy. Pinapalaya tayo ng Panginoon sa mga sumisigil sa atin. Pinapalaya tayo ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Oh, rararabakandere, bababayante. Reboko parada ka, yanda, malaya ka na. Malaya kang aawit sa Diyos. Malaya kang magpupuri sa Panginoon. Huwag kang makinig sa tinig ng mundo. Huwag mong pakinggan ang sinasabi ng tao sa paligid. Hallelujah! Pakinggan mo ang sinasabi ng Diyos na magpuri ka sa Kanya, sumamba ka sa Kanya, umawit ka sa Kanya. Hallelujah! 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 Malaya ka na. Pinalaya na tayo ng Panginoon. Malaya na tayo. Malaya na tayo sa mga sumisingil. Oh, hallelujah! Woo! Hallelujah! Hallelujah! Yes, Lord! Oh, yes, Lord! We are free! We are free! Malaya na kami, Panginoon! Malaya na kami! Malaya, malaya! Amen! Yes, Lord! Hallelujah! Nadarama ba natin na tayo malaya na? Yes! Yes! Nasira na, nawasak na ang mga maninigil. Yes! Ang gawa ng kaaway, ang kadiliman. Yes! Tayo'y malaya na. Malaya. Malayang, malayang, malaya. Yes, Lord. Malaya, malayang, malayang, malaya. Hallelujah. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Yes, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa
malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y hinalaya. Amen! Hallelujah! Kasalanan at kalungkutan, binawi niya ng lusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Ang Diyos Sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. sa sakit at karamdaman ako'y hinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Amen! Ang Diyos natin ay makapangyarihan. Amen! Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamon pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi nag-iisa. Diyos na makapangyarihan. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamon pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi nag-iisa. Pangako mo. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, nagdiray kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamon pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi nag-iisa. Pangako mo. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, nagbigay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Sumigaw sa galak, ang lahat ng kilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw sa galak, ang lahat ng kilala. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Sumigaw
kagalakan, sumigaw sa galak, sumigaw sa galak, sumigaw sa galak, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan, sumigaw. Hallelujah! Purihin ang Diyos. Amen. Thank you, Lord. Amen. Ang kapatid na nasa kanilang mga tahanan, thank God. Muli tayong sinamahan ng Diyos ngayong gabi. I believe in my heart. The Holy Spirit is touching you wherever you are. Andiyan ang presensya ng Diyos na siyang kalakasan natin, na siyang gumagabay sa atin sa araw-araw sa kabila ng pandemic na ito. Thank God, ang Diyos ay nakikita na natin ang liwanag, ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa ating bansa. Ito pong pandemic na ito, pababa na ng pababa, pawala na po na ito ng pawala. Kaya huwag tayong magsasawang magpasalamat sa Diyos, magpuri sa Kanya, manalangin at mag-alay ng mga pasasalamat sa Diyos sapagkat ang Diyos ay naghihintay na ang mga nilikha niya ay umawit at magpuri, sumamba sa Kanya. Thank God, thank God. Kaya po, purihin ng Diyos ngayong gabi. Nagminister ang Panginoon sa atin as we ministering unto our God. Nagminister ang Diyos sa buhay natin. Nararamdaman ko, pinasigla tayo ng Diyos. God will restore the spirit of joy, the spirit of peace, the spirit of freedom. Hallelujah, ng pagsambat, pagpupuri sa Kanya. To God be the glory. Umawi tayo kay Lord. Awitin natin sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito Spirit lead me to pray for Israel. Lord, we thank you for the nation that you have chosen, Israel. Lord, we love Israel, O God.
You said, Lord, in your word, pray for the peace of Jerusalem, for they that love them shall prosper. Lord, we pray for Israel. May your peace reign in Israel. We speak blessing upon Israel, O God. Sa pangunguna ng kanilang Prime Minister, Netanyahu, Panginoon. Lord, protect him and his people. All the Israelites, wherever they are, we speak blessing and protection and salvation, O God. Lord, we cry out, Lord, for Israelites, O God. Lord, kami mga iniugpong lamang, Panginoon. Mga sangang hindi karapat-dapat. Subalit sila, the true branches, Lord, ay tinanggal mo, Panginoon, sa puno upang kami na mga hentil ay makasama sa kaligtasan na nanggagaling po sa iyo. Bless niyo po ang Israel, O God, ang mga Israelita. In the name of Jesus. Lord, let your love surround them. Let your blessing flow upon them, O God. At kayo ang gaganti, Panginoon, sa kumakalaban sa mga Israelita. Lord, vengeance is yours, O God. Yes, Lord, salamat, salamat. You love Israel, O God. And we love it, Lord, because this is the nation that from the very beginning of this world, Lord, ay pinili mo na. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngayon naman ang ating bansang Pilipinas. Lord, as we pray for our nation of the Philippines, Lord, narito ang aming makamay nakatuon sa aming flag ng aming bansang Pilipinas. O God, we speak blessing upon our nation of the Philippines. We speak peace and love. We speak, Lord, truth and justice. Expose who are the leaders in this nation na korap, Panginoon. I-expose mo at ikaw ang mag-judge sa kanila. Lord, ang kumakalaban sa aming Pangulo, Rodrigo Roa Duterte. Lord, ikaw ang humirang po sa kanya, Lord God. Father, we pray for the strength of our President Rodrigo, God. Protect his life every day. Give his life, Lord, strength, even healing upon his body, O God. Kung meron siyang nararamdamang sakit sa katawan, palibutan mo siya ng mga gabineting matatapat na susuportahan siya at hindi sisira ng kanyang pangalan, Father God. Lord, in the name of Jesus, Lord, ikaw ang humirang sa kanya at sa pamamagitan niya ay halos 95%, Lord, ang drugs sa aming bansa ay nasugpo, Panginoon. Lord, kaya mahal na mahal siya ng mga Pilipino, O Diyos, na siya lamang ang naging Pangulo ng aming bansa na totoong kumalaban, Lord, nag-destroy, sumira ng drugs sa aming bansa, Panginoon. Bagamat meron konti pa, Panginoon, na natitira. Lord, lahat ng ito'y masusugpo, Panginoon. Kaya, O Lord, ikaw rin ang hihirang na susunod na Pangulo ng aming bansang Pilipinas na ipagpapatuloy ang kanyang sinimulan na war on drugs, war on corruption, war on criminality, O God. In the name of Jesus, Lord, bless our President Rodrigo Roa Duterte, O God. Even the next President, Lord, ang susunod na Pangulo ng aming bansa, ikaw ang maglagay sa puso ng mga Pilipino ng tamang leader na susunod ng aming bansa, O God. Kaya, Lord, sa namin ientras ang kinabukasan ng bansang Pilipinas at sa aming mga susunod na henerasyon. Lord, salamat, salamat. The Philippines belongs to you, O God. The Philippines is for Christ. Lord, you bless the nation of the Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao. Thank you, Father. In the name of Jesus, this we pray. Amen, amen, amen. To God be the glory. God bless you all, mga kapatid. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Magkita-kita po tayo sa Sunday ng 9 a.m. Sa ating pong live streaming. At patuloy po tayong makinig ng mensahe ng Diyos. First Sunday na ba? Hindi pa. Last Sunday ng Mayo. Ayan, malapit na pong mag-Hunyo. So, God bless you all. To God be the glory. Amen.
susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay laging kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko